tragic love story at paghihirap ni Priscilla Mayreles sa piling ni John Estrada. What happens in Boracay will definitely not stay in Boracay. Isang malaking pasabog nga ang pinakawalan muli ng beauty queen at Miss Globe International 2003 at Miss Earth 2004 na si Priscilla Mayreles sa kanyang social media noong nakaraang araw lamang. May isang netizen kasi ang nagtanong kung sino ang kasama ni John sa kanyang bakasyon sa Boracay. Sino kasama mo rigor, si Lena or Marites, na sinamahan ng laughing emoji? Matatandaan na pinag-uusapan ngayon ang tungkol sa kakaibang relasyon ni na rigor, Lena at Marites sa seryeng Batang Kiapo. At aliw na aliw ang mga manonood sa mga kaganapan sa programa. Ngunit mas ginulat ni Priscilla ang mga followers ni John nang sagutin niya ang tanong na ito. Nag-iwan din siya ng isang cryptic post sa uploaded post ni John sa bakasyon niya sa Boracay. Mababasa sa comment ni Priscilla ang mensaheng Looking very divorced, Mr. Estrada. Kasama rito ang pangalan ng sinasabing kasama ng aktor sa Bora. Sa ngayon naman ay naka-off na ang comment section ng ilang mga post ni John sa IG. Pero wala kina Lena o ang kasama ni Rigor sa Boracay. Ito ngayon ang mainit na paksa sa social media ng mga netizens na gustong makaalam kung naglolo ko muli si John Estrada. Pinangalanan kasi kaagad ni Priscilla ang babaeng pinaniniwalaan niyang kasama ng kanyang mister sa bakasyon. Isang Lily Holman ang binanggit niya pero hindi niya direktang tinag sa comment. Kung pupuntahan naman ang nasabing IG handle, nakaprivate ang account na may 17 posts, 3,000 plus followers a 37 following sa oras ng pagsulat ng artikulong ito. Makikita sa black and white profile photo ang isang babae na naka two-piece na nagsiswimming sa beach. Ang tanong ng marami ngayon, siya nga ba ang bagong babae ni John at nagkakaproblema na naman ba sila ng kanyang misis? Noong isang taon ay pinag-usapan na rin ang relasyon ni na John at Priscilla at marami ang nag-iisip kung mauuwi rin ba sa hiwalayan ang dalawa. Pinagpiyastahan din kasi noon ang tungkol sa isang babae na sinasabing karelasyon ni John. Hindi na rin nakapagtimpi si Priscilla noon at nagpost ng hugot message sa social media. Nagparinig ito sa mga may asawang lalaki o babae na sinasabi niyang mahilig umano na maghabol ng mga single na lalaki o babae. Pero hindi niya sinabi kung para kanino ang pagtawag ng atensyon na iyon. Hula na lang ng mga netizens na may iniikutan ang mister niya noon na bagong babae. Pero hindi doon natapos ang pagpaparinig ni Priscilla. Nagpost muli ito at nagtanong, What to call a female that entertains married man? Dito na nagsimulang maglabasan ang pangalan ng iba't ibang personalities na maaaring maging apple of the eye ng aktor. Maingay na idinawit ang pangalan ni Chio de la Vega kay John Estrada. Isa siyang digital creator na taga Cebu City at kasama sa listahan ng insta-blog na mga sexy celebrities at models. Ayon sa kanyang Facebook account, mayroon na siyang mahigit 100,000 followers. Nabasa rin sa kanyang profile noon ang ilang mensahe na nagsasabing, What belongs to me will find me, at I don't chase, I attract. Matapos na mangyari ang pagkakasangkot ni Chio kay John, isang interview naman ang ibinigay ni Priscilla kay Boy Abunda. Doon sinabi ng beauty queen na nagkakaroon sila ng problema ni John sa kanilang pagsasama. Sinabi ni Priscilla na very light siyang tao, easy going, pero darating ang panahon sa kanyang buhay na magkakaroon din siya ng limit o hangganan sa mga bagay-bagay. Dito na siya umami na naabot na niya ang limit na iyon. Dumating ako sa limit. Kailangan ko sabihin yung isang bagay para naiintindihan ng kabilang side na tama na. Nangyari siya. And natutunan ko dyan, at the end of the day, yung pinaka bagay sa buhay natin is peace of mind. Inakalang maayos ang kanilang pagsasama dahil nakita pa silang nagdiriwang ng kanilang 12th anniversary. Kasama ang nag-iisang anak na si Anetchka. Isang buwan bago umugong ang balitang back to cheating ang aktor. Pero matapos na pag-usapan ito, ipinakita ni John ang pagmamahal sa misis at nag-post ng message para rito. Aniya, the love of my life, my wife, my one and only queen. Nabasa pa nga ang mga hashtags na happy together, natural beauty, at happy wife, happy life. Dito rin inamin ni John na walang perpektong relasyon sa pagsasama ng sino mang nagmamahalan. Ilang ups and downs na rin ang kanilang pinagdaanan, pero lagi nilang pinipiling lutasin ang mga isyong iyon ng magkasama. Nakita rin silang dalawa na magkasamang nagbakasyon sa Cebu noong Holy Week taong 2023. Pinagpiestahan din ang tungkol sa diumanoy pagtatanggal kay John sa seryeng Batang Kiyapo dahil sa cheating issue nito. May ilang nakapagsabi na hindi na nila gustong makita pa ang aktor sa TV dahil sa ginawa nito kay Priscilla. Ang iba naman ay nakahula na ang pagiging abusive at unloving man ni Rigor sa serye ay senyales na nangyari rin ito sa totoong buhay. Walang pangaabusong naganap, pero nang babae naman ito sa kabila ng kagandahan ng kanyang misis. Ang nakakagulat lang dito ay nagkaroon ng bagong anggulo ang istorya ni rigor at Marites, kung saan ang other woman itong Selena ay kasama pa nila sa iisang bahay. Idagdag pa na ang pambababae ni Rigor ay dinala na namang muli ni John sa tunay na buhay. Once a cheater, always a cheater nga raw. Nasabihan din si Priscilla na ilang beses nang nahuhuli si John na nagloloko, pero pinapatawad pa rin niya sa bandang huli. Very marites nga raw in real life ang galawan ng beauty queen. February nitong taon ay nag-celebrate ng kanilang 13th wedding anniversary si na John at Priscilla. Nangyari ang kanilang beach wedding noong February 2011 sa La Union inamin nilang dalawa sa publiko ang kanilang relasyon. Dalawang taon matapos na koronahan si Priscilla bilang Miss Earth 2004. Ang kanilang unika iha na si Anetchka ay 12 years old na ngayon na pinarangalan naman bilang first honor sa kanyang klase sa British School, Manila. Single na maituturing si John nang magpakasal sila ni Priscilla dahil nahiwalay na ito sa unang asawa na si Janice de Belen noong 2002 pa. May ilang beses na rin kasing nilinaw ni Priscilla na hindi siya ang third party na inaakala ng marami na sumira sa relasyon ni na John at Janice noon. Ibang babae ang involved at sinabi niyang malinis ang kanyang konsensya na wala siyang sinirang pagsasama kahit kailan. Kasalukuyan namang wala sa bansa si na Priscilla at kanyang anak dahil nasa bakasyon din ito sa bansang Brazil kung saan lumaki ang beauty queen nalaman ng tungkol dito sa live stream na ginawa ni Priscilla sa kanyang social media. Nabanggit din niya na babalik sila ng Pilipinas ng anak sa darating na August. Humiling naman ng respeto si Priscilla sa mga netizens. Sinabi rin niya na huwag maniwala sa mga nakikita sa social media dahil kadalasan ay hindi ito totoo. Paglilinaw naman niya na may pinagdadaanan din ng mga celebrities tulad niya at ginagawa lang niya ang mga bagay na makakapagpabuti sa kapakanan ng kanyang mga mahal sa buhay. Mga ka-showbiz peeps, ano naman ang inyong reaksyon sa istoryang ito? Send in your thoughts in the comment section below.